Hey babies, this is Jane Reyes and this is Abby Jane Vlogs and welcome to my YouTube channel! Okay, so for today's video, kung napapansin nyo, meron na akong tawag sa inyo. Kayo ang aking mga babies. Dahil wala na, hindi. Actually, nagtanong ako dun sa isang group na sinalihan ko sa Facebook na puro mga vlogger. Nagtanong ako kung pwedeng itawag sa inyo. Sabi ko, Abby Jane Vlogs. Meron pa nga doon nag-suggest ka BJ daw. Grabe naman yun. So, syempre, para cute lang, baby style. So, yan. Sana happy kayo. Dahil natutuwa naman ako kahit paano. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-makeup na mabilisan lang. So, this is my daily makeup routine. I mean, daily makeup look. So, sobrang simple lang. Ito yung makeup ko pag nasa office ako. Kung meron akong event, konting lagay lang ng eyeshadow. Pero pag walang event, hindi ako masyado nag-eyeshadow sa mata ko. So, yun. Share ko lang sa inyo, nag-start ako mag-makeup nung college. First year college. So, yan. Siyempre, pag college ka na, kailangan nag-aayos-ayos ka na rin. So, this is my bare face. As in, wala. Nakapag-toner na ako. Nakapaghugas na ng mukha. Kung mapapansin niyo, ang dami kong tigidig. So, this is the reality. Practice ng kahapon. Okay, so, ito na, simulan na natin. So, hindi lang tayo mag-makeup, mag-hair din tayo using my curl hair. This one. So, yan, mabilis lang to. Mabilis lang mag-curl ang buhok yan. So, sinisimulan ko siya with my Jazzy Cream Foundation. Ito yung gamit ko, Jazzy Foundation. Yan. Dapat meron tayong applicator kasi kapag yung meron naman di ba tayong ginagamit na parang foam lang siya, para sa akin mas matipid tong gamitin eh. Yung doon kasi sa foam na sinasabi ko sa inyo is, ano siya, feeling ko ina-absorb yung foam, kaya mabilis maubos yung foundation. Ito kasi actually guys, naglalast siya sa akin to ng almost mga 3 months kapag everyday ko siyang ginagamit. Ngayon, ang tagalan niya kasi syempre, nag-quarantine, hindi naman tayo basta-basta mag-makeup sa bahay dahil sayang din ang makeup. Medyo mahalika siya actually, nasa 700 to. So what? Ang shade na gamit ko pala guys ay number 4. So, beige lang siya. Ayan. Medyo wala na tayong... Yan, natakpan ko na yung box ng kahapon. Okay, so, lagay tayo ng konti dito sa leeg para kumantay. So, after ko maglagay nito, foundation, para sa... okay na siguro siya. Yan. So, after ko maglagay ng foundation, naglalagay na ako ng pang-contour. Kasi kung mapapansin nyo, medyo mapisngi tayo dito, at sa buong buka ko. Kung mapapansin nyo, medyo chubby cheeks tayo. So, kailangan ng highlighter para at least ma-enhance yung ating cheeks. Medyo lumit-liit tingnan. So, dito ko siya lalagay sa gilid. Yan. Sa ilong. Dito sa noo. Dito at sa baba. Ay, oh. So, that ends my video. Charot! Ayan, ganyan ako mag-highlight. Medyo makalat, pero carry lang. So, ginagamitan ko siya ng mahiwagang kamay. Kamay-kamay lang. Mapanis. Charot. So, ayan. Siyempre, sobrang puti na ng mukha. Buwan ng foundation, kailangan may pang-balance na pang-contour. Hindi na, parang hindi halata yung malalita natin pisngi. Dabotin natin dyan, Diyos ko Lord, kaya matatanggal. And, contour tayo pag may time. Oh my God. Yan naman lang siya. So, yung stick ko nga pala guys ay galing kay Everbelena. So, yan. Duo siya. Meron siyang pang highlights. Meron siyang pang contour. So, yan. Mura lang to guys. Nag-last to. Siguro nabili ko siya almost 300 pesos lang. Sa Everbelena. Nag-last siya. Depende sa gamit nyo. Kung lagi yung gumagamit, syempre, mabilis na maubos. Stick lang yun. So, yan. Kung mapapansin na medyo na contour na yung ang pagmumukha ko. At yun naman. After ko noon guys, lalagay na ako na itong lip and cheek tint ko. Actually, hindi siya tint kasi matte siya. Ni Vice ganda. Ayan. Ito ay ang Vice Cosmetics. Give Lavu. Ay, oh. Vlogger ka, B. Sorry, B. Hindi ma-focus, B. So, yun nga. Vice Cosmetics siya. Give Lavu yung shade. Ayan. Para sa aking cheeks. Nalagay ko siya dyan sa ilong. Ewan ko. Uso na kasi yung sa ilong, diba guys? Uso naman yun eh. Dahil lagyan natin ng konti lip natin. Sa baba lang. Yan. After nyan, and then, so after nyan guys, spread na natin yung ating wala pa siya sa una, pero mamaya-maya, wala pang final touch eh. O, wag tayong
judgmental, okay? Ayan, ganito yung mga ano, diba? Yung mga mukha pag sa mga probinsya. Kasi dito ako dati mag-makeup sa probinsya eh. Happy ka, boy. Ayan. Wala naman. So yan, para kunwari, drunk tayo. Kaya yan yung sa ilong. Actually, dati nga dito eh. Spread natin na. So, ayan, tapos na. Charot. Okay, so, pang final touch ko ay ang Maybelline. Yan, ang shade ko naman dito ay number 2 nude beige. Nude beige lang tayo. So, ito na. Actually, ganito ako mag-makeup everyday. Dati sa school ganito rin ako mag-makeup, pero dati kasi nung college ko, hindi ako masyadong lalagay sa cheeks. Tutulan ko lang maglalagay ngayon para makaka-blooming siya ng very, very light. Ito. Hindi, lagyan yan. Baka maiwan. Okay. So, ayan. Pansin nyo anong kulang? Kilay. Pinapanghuli ko talaga yung kilay ko, guys. Kasi, wala lang. Gusto ko lang nahuli yung kilay. Actually, kasi yung kilay ko, mabilis nang ayusan. Kasi naka-shape na siya, tsaka makapal. O, sabihin nyo naman, sana all makapal ang kilay. So, yun. Pinagpala lang si ate girl sa kilay. Mga babies. Uy. Parang first time ulit marinig eh. So, since medyo malayo ang camera na to at medyo malabo ang mata ko, magagamit ako ng mahiwagang salamin. Okay? Pero sige. Pakita ko lang din sa inyo. Pag-apply ako ng kilay, guys, sinisimulan ko sa ilalim. Sa ilalim. Tapos next naman sa taas. Yan. Bila. Bila naman. Okay. So, yeah. Spread ko lang yung aking kilay. Yan, medyo matulis ang kilay natin pag mataas tayo ngayon. So, yung dito, kailangan i-spread lang siya pababa sa nose para at least magmukha pa rin siyang pang-contour sa ilong mo. Pagkatangos ng ilong, ganon. So, ayan, nakilay na si ate girl. And for my last touch, so diba, ang daming last touch yung totoo. Hindi pa tapos yung ano ko. So, yung ginamit ko nga pala sa kilay natin, guys, ay Nichido. Yan, fan ako ni Nichido ever since eh. Ang shade po nito ay chestnut, sa water resistant. Ano siya, pencil lang siya. Yung pencil lang ang gamit ko sa kilay ko. Kilay. Okay na ang ating kilay. At yung last touch ko nga, guys, ay highlighter. Kasi sayang naman to kung duo siya. Nagamit na natin yung pang contour. Siyempre, gamitin natin yung highlight. So, yung highlights natin, nilalagay ko lang din sa taas ng ating cheeks. Then, ito, sa gitna. Kung yung pang contour sa gilid, diba? So, yung pang highlights dapat sa gitna. Tapos, mag-e-ekis ka daw dyan. Ekis ka, girl. Tapos dito, ekis ka rin ka dyan, girl. Tapos, dito lang din, nalagay ko lang sa dyan. Sa ilalim ng mata. Para shiny, shimmering, splendid ka. Charot. So, yan. Yun na yun. Hindi, joke lang. Siyempre, spread mo siya. Kaya tang yung pag-e-ekis mo sa mukha mo. Yan. Okay. So, dito kanina. Simula dito, diba? So, minsan, yung pang-highlights natin, guys, nilalagay ko na siya sa kilay. Para ma-highlights. Kaya ma-highlighter eh. So, yan. Dito lang sa ilalim. Tapos sa taas. Yan. At syempre, hindi mawawala ang ating lipstick. So, yan, pang ano lang yan. Pang primer ko yung kayo natin nilagay. Ang pinaka-lipstick ko talaga ay Sansan. Sansan lang tayo. Dahil mahirap lang si ate girl. Pero maganda to, guys, kasi with vitamin E siya and matte finish siya ni Sansan. Tapos long wear din siya sa lips. At hindi nagdaga yung lips ko dito. Kaya maganda rito. Lip crayon siya. Yan. Lip crayon ni Sansan. Ang shade niya ay... Hindi ko alam kung anong shade kasi nabura na eh. Pero ganito siya. Yan, matte lang siya. Yan. Ganyan lang yung shade niya. Hindi ba burado na? Hindi kasi ako masyado nag-makeup sa bahay gawa ng quality niya. So, ito. So, ayan. Ito na ang ating finished product. May nagbago ba? Parang wala naman. So, ayan. Ito na ang ating finished product sa aking face. Konting makeup lang talaga ako. Hindi ako masyado ma-detailed sa mata. Yung iba nag-eyeliner pa. Pero ako kasi, pag nag-eyeliner ako pag may event lang. Pero pag everyday life, everyday makeup, ito lang, ganito lang yung routine ko. Lalo na pag may pasok sa office, ganito lang ako mag-makeup. Hindi ako masyadong ma-ek-ek. Minsan nga walang highlighter. Minsan wala rin kontang contour. So, yun lang. Para mapaganda lang ng very light. Ito. Oh. So, since tapos na tayo sa ating makeup, simulan natin ang pag-aayos ng ating buhok. Ito yung binili ko siya sa Shopee. So, salamat Shopee! Mag-curl siya. Mag-curl sa hair. So, tayo natin.
Gusto ko lang mag-curl-curl ng buhok. Pero sa totoong buhay, bihira ako mag-curl ng buhok pag may event lang. Ayan. So, kuha lang tayo ng konti. Ganyan, ikutin natin yung ganyan dahil ng pagkakaikot niya sa'yo. 1, 2, 3, 4, 5, and done. Ayan, so kung gusto niyo pag-curl na curl, tagal-tagalin niyo. Gusto ko lang mabilis, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano mag-curl na mabilis. Pati natin yung buhok niyo, kung manipis lang ito, right? Okay, that ends my video. I hope na nag-enjoy tayo at may natutunan sa aking makeup routine. Sana ganito din kayo mag-makeup. So, simple lang. Hindi naman, actually, kung ano yung gusto nyo gawin sa buhay nyo, gawin nyo! Wala naman makakapigil sa inyo. Ayan, sinare ko lang kung paano ako mag-makeup. Ito ang aking daily makeup. May office makeup, ganon. At konting nakita lang din kung paano ako mag-curl ng hair. So, yun. Mabilis lang, di ba? Ang bilis lang ito. Actually, mura lang to sa Shopee. Hindi ko ma-check kung paano ko siya nabili. Pero hanapin nyo na lang. Automatic hair curler. Murang-mura lang to sa Shopee. Siguro wala pa tong 1,000. Nabili ko kasi siya nung sale siya eh. So, naghahanap talaga ako ng pangkulot sa buhok. Kasi ang hirap pag, kunwari, host ka, magpapakulot ka sa salon, ang mahal ng singil nila, minsan 500. Ito, magkano lang, ikaw na lang magkulot-kulutan sarili mo, 'di ba? So, yan. Wala pa accessories. Ito lang. Ito lang siya. So, thank you so much for watching. Kung bago ka pa lang sa aking channel, wag na wag mong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Abby Jane Vlogs, at i-click ang notification bell para updated tayo para sa mga susunod ko pang videos. Thank you so much, babies. Till my next vlog. Bye!